ayan, magandang umaga kalapatids. So ngayon is magpapainitan natin yung mga inakay natin ng mga 5 to 10 minutes. Ayan. So tara, samahan niyo ako. Ito na sila. So ayan, ito na sila. Puro 10 piraso sila. Ay, hingal-hingal na. Ganda ng panahon. Ayan. Pasilip lang natin to para sa sa papahabol ako ng SDR, LCRPC and IPFG ng club namin. So
parents. Parents to.
nag-bird sa akin. Si Sir Libot-Libot. Sir BP Libot-Libot. Grabe na siya. Check ba to? Sorry, it's DJ. Get some. Sorry, it's DJ. You can get some.
Sorry, it's DJ. Ayun, mag-focus ng camera. You can get some. Tayo, one go. Matandang blower. G-card pala, G-card. Yan, kauna-unasan natin. Everybody shake it, baby. Tapos ito. Everybody shake it, baby. So ayan, natapos din. So dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po sa panonood. And huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye!